What's up guys? Time up muna tayo, Nathan here and welcome back for another dance tutorial video. So today, tuturo ko sa inyo yung butter ng BTS. So medyo late na tayo ngayon pero sa mga hindi pa nakuha, sa mga subscribers ko and sa mga nag-request, of course para sa inyo to. And sa mga army na gusto pang sumayaw nito, so ituturo ko step by step. Mukha lang siyang mahirap pero actually madali lang siya. Okay? Kaya umpisahan na natin. Okay, so sa first step tayo. So unahin muna natin yung lower part natin. So yung paa natin, ituturo ko muna sa inyo kung paano. So mag-hop tayo ng left natin. Left hop and then gagawa tayo ng slide hanggang sa middle. Okay? Then pag slide natin dito, step ulit natin to kasi parang hindi naman siya bababa eh. Okay? And then step right and then left. Okay? So ganito siya. Hop, slide, and then right, left. Okay? And then, next naman dito, yung right natin naman ang i-hop natin, hop, and then gagawa tayo ng slide nito. So, mag-slide tayo ng semicircle, and then left, right. Okay? So, isa pa. Gawin ulit natin. Sa hop tayo, hop ng left, slide ng right, right, left. Okay? And then, hop ng right, and then slide, and then left, right. Okay? So, pag pinagsama siya, slide, right, left, slide, left, right. Okay? So, sa kamay naman tayo. So, sa kamay natin, yung first natin, yung kanan natin, ilalagay natin sa bulsa or pwede rin dito. And then, yung left natin, hahagod lang tayo ng ganito. Yan, pababa. Okay? So, nakahawak dito. 1, 2. And then, yung sa kabila naman, yung right natin, dito tayo, maghagod lang tayo dito. And then, yung left natin, pataas na ganito. Okay? And then followed by 1, 2. Okay? So, from here, and then left, right. Okay? Isa pa. So, sa kamay tayo. 5, 6, 7, 8. 1, and then hagod, pataas to, and then left, right. Okay? So, pag pinagsama-sama natin siya mula kanina, hop tayo dito or sa bulsa, and then hop, slide, and then step, left, and then hop ng right, and then dito, left, right. Okay? Again, dito natin yun. Slide, hop, ta, ta, and slide. Ta, ta. Okay? Okay, next step. Next step tayo. So, after natin dito, o pwedeng ganito or pwedeng ganito, so, yung left natin na kamay, parang hihilahin natin to. Ha. Okay? So, parang dito tayo galing. Ha. Okay? Ito na yung position natin. And then, next step natin, itong shoulder natin, gaganto na natin, ha, up to, up, and then pagbaba nito, dito na tayo. Okay? And then, after nito, hakbang ulit natin yung right natin, up tayo, ha, ha. Okay? And then, next step, yung left naman natin, hakbang, 2. And then, yung kamay natin, 2. Yeah, like that lang. Okay? So, yung paa natin, ang ginawa natin dito, from dito tayo, so, paa muna tayo, right, ha, left, ha, right, ha, left, ha. Okay? So, yung kamay naman natin, from dito, galing tayo dito, okay, dito, left, and then shoulder down, and then up, ha, and then boom, ha. Okay? Malinaw? Gawin ulit natin. 5, 6, dito tayo galing, 5, 6, 7, 8, ha, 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 ha. Okay? Next step tayo. Okay, gawin muna natin ulit yung 1-8 natin. 5, 6, from dito. Pabaga lang. 5, 6, 7, 8. 1. Ta, ta, ta. Ta, ta. 2. Ha, 2. Ha, 2. Ha, 2. Ha. Okay? Yun tayo. Medyo lilitan ko lang yung step kasi napupunta na ako sa camera so maliit lang yung space ko. Okay, titipirin ko lang pero yun yung proper nun. Okay? Isa pa. 5, 6, 7, 8. 1. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ha, ta, ha, ta, ha, ta, ha. Okay? I hope kita pa rin ako sa camera. Okay, so bilangan natin para mas maganda, mas madali siya. 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, 4, and 5, 6, 7, 8. Ha. Okay? 8 counts na yun. Okay, so dito tayo. Atlas lang ako. Tuloy tayo.
So, 6 counts natin, 8 counts natin dito. After natin dito, pwedeng ganun lang or pwedeng ituloy nyo dito. Okay? And then after nito, twist tayo ng body. So, twist tayo ng ganito. Lakad natin yung right natin. So, galing tayo dito. Yung kamay natin, wave tayo. Pa. Okay? So, boom. Like that. Okay? 7, 8. Step. Wave. And then change. And then change. And then slide. Ta. Okay? So, nangyayari dito, pagkagaling natin dito, return tayo dito, tapos push to, ha, step. Okay? Pag push natin nun, boom, ha, and then change agad, then change agad. Okay? And then yung right natin, slide natin, ha. Okay? And then, bukas lang naman to. Pam. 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 Okay? Isa pa doon. 5, 6, 7, 8. Wave. Ta. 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 Okay? Then next na tayo. Next na ito, mag-wave lang tayo nito. Boom. Ta. Ta. Okay? Ta. Ta. And then roll. Kiss. Like that. Okay? So ulit. After tayo dito tayo. Mabagal lang. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, and 7, 8. Okay? Gawin natin from top hanggang dito. Mabagal lang. 5, 6, 7, 8. Slide. Ta, ta, ha, ta, ta, ha, ha, ta, ta, and wave. Ta, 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 slide, ha, ha. Then, boom. Jump na lang, pwede yan, ha. So, nakaganito yung palad natin, hindi nakaganito, tapos kunin nyo lang siya. And then, ikot lang mabagal. And then, kiss, like that. Okay? Okay, so next step tayo. So, next step natin, after natin dito, pag-kiss natin, like that. And then, atras natin yung kaliwa natin. Yung kaliwa, and then hawak tayo sa bewang. Atras kaliwa, habang ditong kanan. Ha! 1, 2 siya. 1, 2. And then ito, tayo na tayo dito. So, parang pinagpalit ko lang siya. Right, left. Nakatayo na ako. Okay? And then, pag balik natin dito, nakaganto na yung daliri natin. And then, down. Okay? Again, dito tayo. 5, 6, 7, 8. Atras. Kanan, dalawang counts. Ha! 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 Okay? And then, next naman ito, hop ulit natin yung kaliwa natin. And, mabagal. Ha! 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 Up naman. And then, baba na itong daliri natin. Up. Like that. Okay? Isa pa tayo doon. 5, 6, 7, 8. Atras. Mabagal. Ta! Ta! Down. Okay? Isa pa. And, ha! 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 Alright? Then, tuloy na natin. So, yung next step natin, yung ginawa natin sa umpisa dito, same lang gagawin natin. Okay? So, 1, hop, and then 2. Okay. Ito na yung change. After natin dito, hindi na tayo gaganito. Okay? And then ito, tutulak natin dito para umikot tayo. Boom. Ha. And then pose. 1, 2, 3, down. Okay? So, yun yung freestyle na yung last 3 counts natin. So, gawin natin from the top. Mabagal lang. So, lilitan ko lang yung galaw ko kasi hindi ako pwede na mapunta dyan sa camera baka hindi nyo na makita yung steps. Okay? Isa pa. From the top. 5, 6, hawak sa bewang or hawak dito. 5, 6, 7, 8. 1. Ta, ta, 2. Ta, ta, 2. Ta, 2. Ta, ha. Wave. 2. Ta, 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 slide. Ha, ha. And then wave. Ta, ta, ha. Okay, and then atras. Ha, ta, ta, ha. Ha, ta, ta, ha. Okay, and then slide. Ta, ta, ikot. Ha. Tug, ta, tug. Ha. Okay, yun na yan. So, try natin sa music. Okay, so itry natin ng mabagal na music muna tayo. Go, and. Yan, ha. 2,
ha, two, ha, ha. Sa, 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 ha, sa, ha. Again. Okay, so last round, ito naman natin yung actual na bilis ng music. Okay, let's go. Go. Ha, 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 ha. Okay, so I hope nakuha na ninyo. Hindi lang ako masyado makagalaw dito. And baka hindi nyo nakikita yung mga steps ko dahil maskip lang yung place ko. Kung hindi nyo pa nakuha, balik-balikan nyo lang. Kung mawalan tayo ng music dito, punta lang kayo sa kabilang video dahil meron akong music doon so you can practice with the music. Okay, so that's it guys. Thank you for watching. Enjoy dancing and see you on my next one. Cheers!